Kaya pabili kong mineral water, tag 16. Good morning po sa lahat. Ito po yung unang-una motovlog experience ko. Usapang MOA, ililibot ko po kayo ngayon sa MOA. Ito, Monumento Balintawak Index. Pakanan po tayo dyan. Dire-diretso lang. Ganito pala mag motovlog, no? Pag wala ka pang experience, hirap pala mag motovlog. Hindi basta-basta. Ayun, daming tao po dito sa Muñoz. Mga pila ng sasakyan sa bus. Mercury. Ayun, shoutout ko yan. Natanggal pa yung sinilas mo kaya. Nakabay. Sana pagtagaan nyo na kung ganito ako magsalita. Marami pang sablay. Ganun po talaga pagka first time. Hirap po sa una. Shoutout kayo. Iya. Ang galing. Babangga. Ang bilis. Uy, nakakatakot naman yun. Sir, yes sir. Ikaw na sir. Mauna ka dyan. Dito tayo sa Oliveros. Daan muna tayo kay Utol. Naka-duty siya ngayon. Nakakatakot yun. Ang bilis naman nun. Biglang sumingit sa harap ko. Dapat pag mga ganun, alerto po tayo. Ayun, oh. Shout out. Dito, malaglag tayo. Ay, malaglag. Dito, nag-work yung utol ko. Saan natin? Kunin natin yung monopod. Kasi yung monopod ko, lahat ng gadget na binili ko pang vlog. Isang set po yun, isang bag na iniwan ko sa probinsya Pangasinan, kaya pinadaanan ko. Laptop, umuwi siya. Nice one kuya. Taas ng upuan mo kuya, masakit po yan. Masakit po talaga sa katotohanan. Yeah, good morning kuya. Grabe no. Mga trabaho ganyan, napaka-sipag po nila. Kahit sa maliit na kita, tsaga sila. Lalo ngayong pandemic, kailangan magtsaga. Ano tayo? Ako po. Mut. Oh, ito pala si Utol. Ito pala si Utol ko. Pogi. Si Rimard Santiago. Pag napuyat. Alright. Nakita yun. Nakakagulat. Ay, maraming nakakagulat kanina. Yung van, napakabilis. Biglang overtake sa kanan ko. Kita nyo yun. Napakabilis, Fast and Furious. Sana all. Ayun, papuntang inlet. Yan, papuntang inlet. Lapit na tayo sa Monumento. Ito, Balintawak Market. Doon po kami namimili sa madaling araw. Alright, dito yung papuntang Pangasinan North. Mga papuntang North, Tarlac. Mga pa-North dyan. Binabati ko, sinadang mga pa-North. Galing po yun. Uy, delikado yan boy. Oh, delikado yan sir. Nagpilitin sir. Uy. Oh no. Kinakabahan dito. Woo. Sabi naman yun. Dikit na dikit. Yung mga galawang hindi dapat ginagasa. Ay! Kano. Mga riders nga naman. Kaya minsan naikitan tayo dahil sa mga ganong mga
riders. Hindi naman lahat po. Hindi naman lahat po. Shout out Yoy TV. Yoy TV ka. Kalaukan Yoy TV. Nabulol pa. Dahil bulol ah. Yo, balik tayo sa usapang MOA, no? Mologasia sa tambahay namin, bike. Madalas po kami dyan sa MOA. Babike, mga bike brothers. Anong old? Bilis mo kuya. Dahil mabibilis ngayon ah. Yo, balik tayo sa usapang MOA, no? Mologasia sa tambahay namin, bike. Madalas po kami dyan sa MOA. Babike, mga bike brothers. Anong old? Bilis mo kuya. Dahil mabibilis ngayon ah. Ngayon mga paps, dahil mga masasayang makikita sa daan pagka nag-rides ka. Kagaya naman. Ay, gato. Buhay riders. Ang dami mga makikitang mga kababalaghan. Ayan, dito na po tayo sa monumento. Yes, that monumento. Open market. Lang. Gaya na sinasabi ko, ayan, may nasimplang na. Ayan, napakadelikado. Kita nyo yan. Tumba. Umabol sa stoplight eh. Pinilit yung stoplight. Delikado po yun. Pagka alam po natin na ano, stoplight na, yun. Kita nyo yung kanina. Pag stoplight, oops, stoplight na, nagdilaw na, stop na kasi malapit na mag-dead. Pinilit ni kuya na pumasok sa ganong sitwasyon eh. Pinilit na pa kaya natumba.